sa Reptiland. And we're going to pasok-pasok na. Dito po tayo ngayon sa Reptiland. Ayan, located at Alfonso Cavite. Ayan, nagpipicture-picture sila. Ayan, entrance. Sorry. Eh, nandito na kami sa loob. Hindi, nagbablog ako. May ano? Sige. Ayan, andyan si Santa Claus. That's my turtle. And we're going to... Ayan, pababa na kami. May sunflower. Okay. Ayan, pagpababa. Anong tawag sa plantita na yan? Hindi ito. Tapos merong ano. Yan sa pagbaba. Greenhouse. May greenhouse sila, oh. Yun, oh, greenhouse. Then, yan. Napaka-fresh ng hangin dito. To reptile. Oh, there's crocodile there. Anong meron doon sa loob? Wala. Ah, yung mga buto-buto? Yung butterfly. Mga plantita pala dito eh. Ayun mga kalakay, nandito tayo ngayon sa Reptiland. Ayan.
Perfect na perfect to para sa mga bata, sa may mga anak dyan. Ang ganda pumunta dito. Ayan, itutour ko kayo sa baba. Mga bata, perfect na perfect to sa mga anak-anak nyo, sa mga kapatid nyo maliliit. Perfect na perfect tong lugar na to. Tapos napakahangin niya, ang lamig. Kasi ano, daming plants. Ayan. Tignan natin yung crocodile. Diba may crocodile? And then, may mga kulkulungan. Ano to sila? Oo ba yan? Gansa. Nagalaw daw yan. Oo, tignan nyo. Oo, diba? Gumagalaw siya. Nagalaw daw yan eh. Sabi nung tropa. Oh, ayoko, natatakot ako sa Ang cute niya noon yan. Pwede mag-live? Ano na signal? Anong tawag dito? Yan, ang daming para sa mga bata, sa mga anak-anak nyo pwede dito. Matutuwa talaga yung mga bata. May turtle. Bahay ng duwende. Teka. May mga turtle din. May elepante. Elephant. Ayan. Reptiland Adventure. Doon pala yung picture-picture na yun. Perfect. Ay, ang buhok mo. Ay, ano mo na ang buhok mo. Ay, gusto ko dyan sa mga ano na yan. Reptiland Adventure. Oh, may pa-dragon fruit pa sila, oh. Oo nga, no, may dragon fruit. Then, Ay, sunflower. nakakatakot. Diyan ka lang, oh, nakakatakot. Ayan, bagong... Ayan, may pa-heart. Advance Happy Valentine's. Kwan sila dito, puro plants. Alam mo, parang ano sila, science garden. Oo. Parang sa Baguio sa botanical. Ito na, dito na tayo. Maganda to. At malayo na yan. Malit na ako doon. I-zoom. Makaraming dito, yung mga reptiles. Para sila talagang botanical garden. Ayan, may black pepper. Ayan, tapos coffee. Tapos ano ba tawag yan? Dinosaur. Ayan, akyat na kami sa taas. Ayan. Ayan, sa mga may hilig sa plants, napakaraming plants dito. Anaconda, alaka. Anaconda cave. Mamaya makakita ko dyan ng anaconda. Yung totoo. Yan, yung pinaka-highlights. Dalawa tayo. May dragon fruit sila. Nakapunta kami dyan. Ayan, may pa-red carpet sila.
Red carpet. Okay, picture ulit tayo dito. Then, turtle. Ano yun? Soft shell turtle. Crocodile fish. Ay, may horseback riding pala dito. Tapos merong meron silang para sa mga bata. Ayan. Ayan ang playground ng mga bata. Tapos may zipline. Ayan. Para sa mga bata. Ayan, palabas na po tayo. Ayan yung mga aso dito. Eh, dito na tayo.